Diri ka, dali. Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Dabodol Suminan of Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, mayang adlaw sa international viewers. Kung labi na yun sa karon lang nakakita ng video. Hello po sa inyo ma'am, sir. Ayan. Mayang hapon, sir. Oh, saan ba itong ipamati? Ini ang bro, sakit. Magulungol na akong bro. Ang inyong abaga. Oo, ganyan rin na ito. Ngulngul. Sakit, ngulngul. Saan ba yun? Oro ko na dia. Ano lain? Indri. Ba't ang nini? Ah, Ya, dili ko do. matangpod. Saan ba yun? Wala maura. Dora ka po? Ano lain? Natiil, wala sakit, tuhod, ano. Wala man. Ano mga, Ang akong ginagmay. Ganagyod, wala pa na mahilot, sukat. Si Hilot ni, nabundog na niya, wa agi buha ni. Sige, Sayang na na ko tayo mga nanay, yung gabiin na. Makatulog ko, hindi ko kamao mo, mahirap. Hindi lang ko pahilot wa. Di ba kabalo ni. Alibyo lang, alibyo. Bagyo mawara si tumal-tambal. Sige, toma. Pero mangulungol ya pa bro. Mga pila kadlaw naman na paminaw ng bantayan na sir, ng sakit sa atin. Dugay na ni. Lugay mo. Buwan. Brapod. Katuig na. Tuwing na naman ginapamakin na. Buwan talang. Tagwanta lang. Wala lain. Wala na. Ako na lang bahala sa ban. Hmm. Sige. Sige, may kinakabantay mo sa kuha. No? Sige, magkugana-ana sa Facebook. Ah, Ay, salamat na aman ni Dre ay nag-post. Oh, mangilot. ah, Yan, nabasa na mo dito ang imong mga gipang post. ah. Pangitao na po ni. May kay nakita ako. Dre, may ganina. Nangita lang yun eh. Ah, nanira mo. Oo. Ya, nakatuod na mo daan. Eh, yun na lang kay klaro daan. Hindi klaro. Para dili na malangan. Oo. Oh. Oh, wala pa met, pa sa kuhan. Mana na lang no. Sige. Asan yung pala sir? Narag mabili. Mabini Sa kinurod. X no? Mm. So ayan guys. Shout out sa taga Mabini Extension, Kinoro Dapit. No, hello sa inyo ha, God bless po sa inyong mga pamilya diya sa mga taga Mabini. Labi na sa kong mga suki po diyan no, nya nasa sa dali ato tabangan sa iyang ginapamati kay tuig na daw ning ginapamati niya likod, niya sakit. Dili mapigtan mo ginawa. Mga Dili ko mag, dili ko tagurog sa sakit. agutasan ka ni Busay. Ito sa sahay, no? Kaya basta likod gani siya, apektahan na tubangan din. Oo, yung Murag bunga, murag kutas, murag kagubuhon, murag kag... Dahil yung pinikap, Busay mo kalito. Ano naman? Hmm. Binod ba? Dre, Hmm. Dre na yun. Sige, sige. Hangin Dre. Dali. Oh, hangin po diya. Sige lang. Sige, so hello sa inyo ha, tabangan na to sa sarang maayo, yan din mamate. Ayoho na to ni karon. No? Siyempre, inubanan sa pagkampo. Sige no, sir, no? Siyempre, tanan, mapasalig mo kita sa Ginoo ng siyempre, tanan nga mo doon sa kuha, tabangan na to mamayo. Tutob sa atong mahimo tabangan na to nga makaya. No? Sa mga labi na gyud sa mga karon na nakakita ni video, napo ni part to no, kataas man kaayo nga video. So to i-part to siya no. Sobra oras ang kumbate ani. No? Kung karon nakakita ni, please subscribe no, i-click lang ang notification bell para updated ka sa mga ilo. Adlaw, like, comment at siya. Like, comment lang ha kung ano na mo yung mga pangutana kabayan siyang ginapamatis kalawasan na binagin ang tugkaroon wa pag mamaayo. No? Kung sa viewers na to ha, kung kinadala-dala ninyo, kasi doon ra mo sa kuha. No? So kung daan mo mag-friend sa kuha doon na Facebook, Eric Hilot ang traditional. So ayan, so yung shout out sa mga viewers, regular viewers, so shout out sa ko ang subscribers sa 2,500 plus. Thank you so much guys. Shout out sa top 5 countries viewers, Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much. O sa lahat ng mga OFW. So ayan, maghilot ako. So ready na ka sir? Yeah guys, so shout out po sa taga Mabini, HD City. Ayan. Saka na to gamay sa madali lang po to. Hop, yak katamanak. Pero guys, kukuha ka na. Kami, hop. Kana okay na ka?
Welcome na sa sir. Ito yung tower ni. Ito kayo tinapakan mo. Diosdado. Diosdado. Kaya pangalan lang. Diosdado. Ano sa kalas na hilot siya? Tapos mga tawag kilot-kilot, ano? Ayun. Para lang matandog-tandog, buwa-buwa ba? Ngumumuro ka niya kilot. Wala mo gamit ang haplas. Hindi kasi. Kung mo gamit ang haplas, o bisang unsang klase ng haplas, kung mahilot na pagkagabi, pagka umayo, galiko ha, awal na siya. Mapas mo ka na, mapanutan ka na. Ay, ito ba? Ay, wala nang sekto. Sunod lang na, nasa YouTube no? Kita na tali. Kita na tali sa mga friend. Nakita niya mo ko yun ha? Hapon ako gilot rin, driver sa CDR. Dili sa ligo. 2 weeks na sa Nagin. Sabi, paso mo ma. Kapoy yung gawas. Kanini ko na ibalay ko na maligo. Oo. Nawal ko siya. Anong driver ka pili ka boss? Pag mulan, ayaw sukol. Mahimo lang. Kaya pas mo na, ang tawag na pas mo. Mawahin mo ko sa mga dugay. Anong dugay ba noon? Maabot man gyud lagi. Ha? Maabot man gyud bisig dugay. Maabot ko na siya. Nang di madugay, yung madali, Oo na. ang tawag na pas mo suso. Ito? O din, di maayo. Dali, rama kayo tuot. No, dali kami dali. Dali ra gani nga dito migikan agi. Yeah, Pikas kanto. Libot ako ni. Luta namin asa ni purok mangga. yeah. Oh, may kaila oy, tuyok ta tuyok. Ayok lang. Nara yun ni Dre. Tuyok din na aram di. Ngayon na siya, balik lang ta. Nagpili ka, bro, may ganina. Kaya kaya giato na ako mga bata, kaya kung pahilot na lang mo kay, saan mo hilot ito, niya. Sige, balik-balik ng kalintura, aling apo na tukod ba. May kanikuyo ko tao ng luhang bagti ayon. Sila na rin magpahilot. Salamat kung saan mo narata sa doon makakita. Undang lang kung masas, buwan na kung ulian.
Ha? Sige rin pamasas. Okay. Hindi mo ulit kita nga. Kumasas na lang. Pamasas. Kaya, mudan lang ko. Kayo na, tama na. Muli ka na itong laway na. Pamasas. Kung sa lang siya. Pero tingkog sa labat na mo. Kukuha ko kukuha ni mo. Sa labat. Nagkainom mo sa labat? Ganang pang buntag ba? Panuhok. Dahil, nasin sa lahat. Dahil. Ganang labi naghinay mo utot. Wala, gwapo yun lang sa panahon ko. Mura raman na siya, mura ko sa kape, pero mas binta pa sa kape kay kanaw, na-adyo kay gipamate. Hawa agad. Oo. Hawa agad na siya. Maganda yaw. Balik kita ni kay mo ni imnon ano mawa na itong mga kapanhutan. Wow. 5-5 ni ma'am. Sabi panungod ng lawasa. Pagkuto-kuto. Alam nga magsilingpan, Oh. maghubog kong sinina. Hanton magbuntag, di maghabol. Kasi magkamatnon ko habulan na lang po na kung asiya. Kay, so hindi man maghabol nga. Nasuot biya yun ang panuhod. Oo. Kung may ko electric panlami. Oo. Nindot kayo. Pamati. Basta nila singot. Oo. Pag singot ka na. Pating lami agad. Ano ito? Kaya ang panuhod may yung puli. Isa lang sa ako, ma'am. Kaya ito, ma'am ko ito, nagdi pang adlit-adlit. Kawason na sa ko na ko po. Makakadubulong na di kami di-ari. Ah. Permintem daw dahil siya mga gidiri. Masahiro ko. Oo. Yado, magaling sa mga driver. Oo. Kung kadumdum. Pating dahil. grabe na. Yan na gani sa, uy, sige na kung hatod, pasahiro na yung napita. Sigaran sa gym. Oo. Di na rin siya kabiyahe ron maghapon. Ha? Di lang na siya magbiyahe usa. Ugma na, pwede. Lindot to mo relax na siya. O, gani. Kaya para ang nilot manamnam ni mo. Oo. Pero di pa mo trabaho, relax yun. Relax lang yun siya ron. Email, tanang TV, tanang cellphone. Ang TikTok. Kaya lisod pa po nahilot siya, yung maulanan. O, gani. Bunda, Pero ugma, pwede na siya. wala, lima ko. Di lang ikaligo. Ay, lang kaligo. Karoon ako ma. Di po siya kabasa-basang tubig ron. O karoon nga lawan, hindi. Kaya di man siya pwede magpasa, ining kaon niya, ungitan lang siya. Ano, gidangat. Ayaw, mga tsara. Ah, oy. tama na. Maikidangat. Katao. Tama na yung kutsara rin, no? Kutsara, oy. Kalimot mo na yung kunap, may kutsara. Kasi apelido niyo, ma'am? Intero. Entero. Hindi ka masukol, ukulan? Zero? Di ko sa kutro, natang kuha na itong kuha ay. Pero nandiyo sa maaftan ka. Kaya maranang na to kayo masahiro. Hmm. Wala nga panaugo, no? Ato, Jud. Ito, ito ulit na yun. Ayaw, sukol ka. Kung sukol ka, maningil na. Maningil ko. Pero yun, maningil, dugay.
Ganun sa akong gipangita ka ganun ako ng ma-observe. Ako man nagipangita ko na. Basta gitistin mo kami mag-video na ko, mapawang man siya. Nakasa sa ako nakita nga programming dito na one lang siya 15 seconds yan mo ang sa ba mo at kabihin ako dito ibalin din ako sa 30 kasi kung di ko mapawang o 30 Pwede di ari mag-ilis, ma'am. oh pwede natural ko Mag-short daw rin akong anak. Dini katol boss Hindi man. Pati nang papangali ko ano ba ako. Naginad niya itong linggo eh. Piting katura. Saan mo nang inas? Bato. Di pa ba mulawar eh. nakatry ko ano sa samal Katol kay kanang mga lusay ba? lagi katol Oo. Katol kayo. Dengan sagbot ko mong kuha ano. Siya ba rin pag Tarasin. Ingat mo kami sa malalag sa Bang gito to takbol gito yung tumayin ko kayo. atong patong domingo Ang tabas ng linggo. kanya among paagi, di lang yung maninas, manugo lang yung mabalit lang yun. Okay. Simple-simple ka, tunga naman daw sa akuan ng bugas, gamay. Mata, mabalik ka na, ikaw ka na ang kameras pagkagtulo. Ako lang ba maka-experience akong anak mo na maninas. Maka-experience naman kung maninas sa una, susibo, bidala ko kung iman. Mga o ka ng lato. ako nag-experience ko sa PO dara anak na yan Sa bato may nanganto. Wa. Ano ba di po? Kani dire boss, ay kalimot ha, mao ni ang balay sa uric acid, kani sa sugar. Ay kalimot ha, mao ni balay sa uric acid, kani sa sugar. Hindi sila parehas ha. Kani yung uric acid, nadri ang sigarilyo inom, ang sugar nadri ang soft drinks, kape, juice ha. Kung asang kusog nimo diha, mao to'y maapekto mo kung di ka mo undang ha. Kasagaran sa sigarilyo inom, maapektahan kani yun. Ani Kung undang. di mo undang, wala Dugay, na. dugay na inoon na siya ni undang. Pita rin. Ha? Kayo. Ang talang gamay. Nang di na siya bungkagon, madugay mo, may tabo mo. Lubugkat mo ligay kong tiil. Dili na sa bukat, kung dili, wala na yung kusog. Dili na tinaon nga, wala na di kusog, bukat na ligay kong tiil. Wala na yun. Kaya di pa marugulag yun. Hindi. Yung mga driver mo datan tre, sa karon reklamo nila, kaning wala. Ulan init man eh. Kani di kayo, tago man eh. Huwag yung bitaw. Ulan init, tapos uli, wala. Nagana no. Mang, itimpla na ko ni Ma'am na mo. Lipstick ako ang diri ah. Tagal ako sa tantan. Dagan mo ko. So, Yung anak nila. muli. Yung anak. Upat na lang. Ya, ikaw magkabalik ko sa urog ng kwarta, dili na ka mamagsuwal, di ka mamalit. Kulamit na ani. Ang ganit lang, mahot kwarta, Sa kani osteoarthritis niya. Baso. Ay kumpiyansa ni kan ko ni sa maninundang nga ang tao mag sungkod-sungkod, wa man ta sa arthritis, awa man ta sa stroke. Kani siya osteoarthritis. So bawala ni mo kaon, itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasaya, nalimango, balot ha. Makakamkag balot. Pula. Ayaw. Bakit tay? Kayo. lang, kabalo sa kanila rin. Hindi na to nabungkagon. Dala-dalaon sila ni mo. Iya, di saba, masakit kay anong mga tres. Ako bahalang sakit. Basta kay mabungkag ng palungan. Buntahon lang, kay isa raw na sakit. Oh, ini kuwas, kamu kung ano mo nasakit?
din na din. Ano? Lipstick na daw na ron. Ako. Lipstick. Lain naglasa eh. Nabugat, bantay bata. Saan po ito yung giinom? Kuan to. Ito ba ito? Nagbuka to. Lipante. Ay, lipante. Wala ilipante ay. Wala to. Pero ganito niya. Ay, nagtagbata. Ano din bang tuloy bata? Ako ito'y tuway, may kulanda. Hmm? Ito'y tuway, sa halasan mo. Ito'y tuway. Tawag ano sa buka mo kami tubilak dali. Walang bilit ang kuman. Ah, mo na. Ito'y tuway. Layora kayo ng... Kanang ang Layora kayo ng herbal sa kung kamot pa. Dili na. ang iyang bunga, Herbal. itong, Ito. ah, mo na. Ito'y tuway. Ito ilang mo. Kasi naghatag na na. Manang, kaya wala may ipante. Garo naman daw. Ano, Ako ang sarang nimong crab. ipante kay makainom kung katulog, mawa naman. Nagkuhan ako, nakadaan ko ulo. Kaya dyan, nagkuhan, matangga kong mata. Na, pareha lagi tagibati, te. Kuan eh. Tulog, kadlaw bantay ko kung ako. Unya, sahitan mong mata niya, huwag tulog. Ah, mo na. Wala ko tulog ba? Mahilot. Unay ra mo kag manghilot, niya di ka mapahilot. Wala niya, busy man kanunay na. Wala nga magpapahilot ang pati naman ang kapuya. I-relax na lang niya. Madara sa paway lang ka. Paway lang ka. Yalayan naman ni Gulay Bayad kay sikundang og hilot. Ay, ma. Tingnan to cellphone, ikaw usap mo, hilutan. Ari kay unay ra man. Madara sa sabin. Pwede ra hangyoon. Ligo ra to mamo. Ay, sige na, te. Ay, Dari ka dayo. ayaw mo, gikapat ko sa lingkod. Dari ka kay boya ka. Dari. Asa, mali. Ay, ka. Kalintura ko na, naligo ko atong Lunes. Ibalikan mo kung taki niya. Karoon ko naligo ko, gitakigan. Sa tiba nila. Ay, agi Lipstick daw ako daw. wala oy, di nga naman daw lipstick man daw nang di man na lipstick. Ila dragog ka. Sa mga classmate na lagi na ako ni lipstick lagi. Nang lipstick man daw sila. Mm. Nga nung malipstick man daw nang ano man Kapit imo. sa mo to. Ano yung panuhot? Ngati kagawas. Lumanday na tong luya. Salamat. Awan na ilain trabaho ron ni Gulay magluto-luto na sa luya. Magkakamay ng ba? Una lagi Luya na sa Hindi na kamay ng ba? Ay, gibati mo sige na lang. Ano man? Ano yung undang mga ginom? Dito, ano? graduate na din. Lagi na ba yan sa grading boss? Ha? Lagi na ba sa grading? Kuan na atong 2016. Nag-graduate biya po siya ulang kabulan. Ate, be? Adi ko, aw mo, kung wa to madali, maaho, gitog TV kay nag-isip mo daw yung baga. Pag trabaho nila atong balay sa kong anak ba, atong nagtao sila hydroplex. Isame. Ah, okay, pati na to eh. Umot lang po. Sa kainit. Kainit. Pero ko sa, nasa ito ito, pero ko bang tagbata, pero ina mo. Ay, YouTube na, oh. Yan, dinilo ko na. Tulong. Akong pag-yun sa Facebook, naganalipay ng mga lagyo. Kaya di man doon lang kabalo. Kaya namang god, halos sa kadalugan, may nangita nga ka na po. Apa ba yung mas malabaw kailang suki? Ano sila yung suki? Pero, napugi ka na. Makita ko nila. So, sige ka na YouTube. Magduga, napay number niya. Magtanaw ganin ako sa imong Facebook o YouTube. Ko, murag maayo gini. Kaya nung nag-post ni, maayo gini. Ato ta. Ani ta, dahil may, lagi kay dumdum. Tawagan ko ni Madam. Amo to kung taga Japan. Hmm. Ano di yung gari?
ano, 14 sila sa kadlaw dili, uli dito sa balik. Hmm. Hindi naman, di ba mais doktor iyang kuwan dito? Katong din, katong lucky boss nga, imong gihilot ba nga dito kalakaw? Asa? Kung idara lang to. Igulan? Saan ba? Kung ingon gani ka nga, nahinay lang. Kaya gusto ma... Dili dito kalakaw. Ha? Talakuan. Pas mo sa kusog to siya. Ah. Kada uli maliko. Na. 4 years. Ito yung ato ang mga Di na mahiyap ang ilang gidaulan. Sadya nangamuyo siya nga ani lagi di gidala siya diri gitingtal pud siya dito sa ang tanah kay nasagsaag lagi pud dito unay nindot di happy din sila natingtal adto dito diri gid kan Ang akong gisunod, ang pangalan man sa Facebook, ang sa manintalay pud bisag diri na mangutana nya puno mi diri ito kan pud siya sa gawas nga dito na maayo Ngayon mo po diri ko kay pintahan na yung mga silingan rin napita na, banda. Kung naidara na, nangutana may asa ni ang balay ni Eric Kilot kung ang binisaya. Ay, manguan man dito. Ay nitugan, biya ka na, kanang ay, gibutang nga purok mangga, ilahan na. May ilang balay diya. kapangutana kag kontra Ba, dobe. Naagin mo yung malipat kay, kanang, musakay po ba kay nanginahanglan yung mahilot. Pero, di day tumao. Kamunita, may ko atong mao di pangan. diba to nanod dito Sa'yo man lagi mo ram. Ano to ganis? Alas 6 naman kanina. Alas 5 alas 6. Ako, ito. Alas 5 alas 6. O pwede ba alas 6 kayo mo out kung alas 5. Yung ingon man sa madam na dugay mo mahuman. But of alas 6. dito niya ako Lahi lang ni alas 2. Balik na po ng uban mo pagka alas 6. naakap sa orasan dai pagka umani nagtawag ato naman ni Tix PD pahilot o alas 2 ang kanti wa kung reply maghintay Una na po yung Bayog lang yung tatay. Bayog lang yung tatay. Kaya nanda sa man ang mga gamit ko. Ha? Kaya t-shirt dia. asa makasasiti na sign na Ada ba sa park? sa park Kaya hindi ko ka balik yung alas 6 ba? Sige kung may kahumag. Manilig, ragong may madam. Kailangan kaya hindi piulog kaya namin bisita rong pizza 12. Ugma na lang kung mabalik pohon. tawag lang wala mabuka natay tayo sa ari ni mo dili ang service ni ano ni ginilo ano kung natay tayo kay mo ang likod ng daw lain Tay, muunan lang ko nyo, tay. Kamu lang sa Inday, magkuyog. Wala ka lang po na Inday. Ay, suka kay Edwa. Na, boss, unahan na ko sila, boss. Sige ma. Hindi na ko sila. Madam, papasak ko. Rake. Ikaw lang, isulog tatay, day. Boss. Mahirap sila, Ah. mawala na yan. Boss. Ayang, ayang. Kira? Ay, gawa ka sa kitchen. Hindi kayo ang kuwan eh. Ha? Kira ka may. Diya lang Kira ka. ka raw, ano juga may nom? Wala na. Ay, wala na. Kada mga bata nung kisagdan na yung kamubiya naman dito ay biya naman dito yung kaot sa sinta Ay, dili mo undang. Medyo. Ah, dili mo undang. Isang naigo na di. Yun, undang. Antod na yun na ilaha. Yung lagi. Antod asa, tutod. Lumingon rin bugod ang patay yan. Mo man.
Inom na lang, no? Matay lang Iyon ako. na lang, kaya matay naman daw gihapon. Pero, Inom, God. tapos na ko ang mali, yun. Sila na, God, May unta inig sakit o mo diretso ba? Pilot ba nga? Magpatiman ta. Gamay. Ako matulog na. Tulog ba? Ang ngit kayo na naman. Hindi naman maklaro. Hindi eh. Landong kayo. Maklaro ko na yung luwa. Naman sa hindi sa palitan. Walang ito, problema ko, wala naman, nasakpan naman ako. Ganong pagking takuan sa sakpan naman ako. Ter, ang gamay. Ang alam talaga nito. Ha? Ano ang bukasan ko na ito kasi susi na doon. Pag-yun na ako masakpin, problema. Pagkabuntag na. Ano lang sa mamo eh? Ano man na mo? Lamit! Yung mag-aigain na bigyan ayun na magkailaambot naman sa mga rebelde. Pag mako, ganda yung mga si kami. Ganda yung mga si kami. Isuon na dito sa matay. Uli na unta, nagana ka sa sabihin mo itang dalawa sa bumulit ng patay sa liar. Suon na lola. Wala, pinagka kayo sa kanan nila, pagkagawas. Kailangan ka ay sa papa. Mapo dito. Mapo dito. Pa? Yung kumusta mo yung puti. Itong una nga, uyab pa ta, pareha-pareha magnaw ka to. Iba ako sa inyo. Dito ito ba ko? Ito yung gwapo na. Ano lang iba ako. Ito yung Bisugo ko siguro kung sinaga. Ulis. Ano man pag-iman. Ito niya liog ang ulo. Wala na yung bakirin. Ulit na bigas niya sakit. Ito yung ma'am. Surrender. Sabi mo, ito yung lagi. Surrender lang. Samok yung kinagatuog. Na, pati gusto rin yung hagyo. Matadog ka anak.